Kinabukasan ng Pilipinas. Anong say mo? Sabi nila na ang ating bayan ay wala nang pupuntahan dahil ang ugali ng mga tao at kababayan natin ay hindi nagtutugma sa tamang paraan para tayo ay umunlad at magkaroon ng mas maayos na kinabukasan. Totoo ba to? Tama ba to? Tama ba itong direksyon ng pag-iisip? Pag-usapan natin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Una, tingnan natin yung sinasabi ng mga kababayan natin o ng ibang tao na sinasabi nilang mahirap kumasenso umunlad ng Pilipinas dahil ang mga ugali dito sa ating bayan ay hindi tugma sa tamang paraan. Ibig sabihin, meron daw tayong crab mentality at number 2, maraming korap at maraming bulok na sistema sa ating bayan. Totoo nga ba ito? Ngayon, isa-isahin natin. Simulan natin sa ekonomiya at sa larangan ng pangangalakal. Noong dekada 60s or 70s, sinasabi ng marami sa ating kababayan na wala nang pupunta ng Pilipinas dahil palubog ang ating ekonomiya at masyadong limitado ang oportunidad sa ating bayan. 50 years from 1970s, makikita natin na ang layo na ng tinakbo ng ating bayan sa larangan ng pangangalakal at ekonomiya. Sabi nila nung panahon, ang $1 magiging 100 pesos. Kung titingnan natin, hanggang ngayon, nasa 50-55 pesos lamang at meron pang pagkakataon na umakyat pa to ng 45 pesos ulit pagdating ng kalaunan. Ano ba nangyari at bakit nagkaroon ng pag-unlad ng ating bayan bagamat napakaraming mga taong naging negatibo sa pupuntahan ng ating sambayanan? Una, mayroon tayong tinatawag na ansinhan, no? Yung tinatawag nating ansinhan, yung sinasabi nating pananalig ng ating mga kababayan sa Panginoon. Kaya kung titingnan natin, anong nangyari 50 years from then? Una, maraming naging OFW na siya nagpapadala ng napakalaki mga remittances sa ating bayan. Kaya nga, hindi sumadsad ang piso laban sa dolyar dahil napakalaki ng export income or dollar from the services sector. Pangalawa, nagpatuloy naman lumago yung ating mga ibang sektor ng agrikultura katulad sa bananas, pineapple, at tuloy-tuloy ang kanilang export dahil maraming commercial plantation, nagkaroon ng magandang harvest at nagkaroon ng magandang sistema sa agrikultura. At pangatlo, nagkaroon din ng mga demand sa mga metal prices katulad ng gold at nickel na siya din naman nakakatulong sa ating bayan sa larangan ng ekonomiya. At pang-apat, ganun din, nagkaroon din ng panibagong industriya na tinatawag nating BPOs or Business Process Outsourcing Centers na siya naman nagbibigay ng napakaraming trabaho din sa ating bayan at dollar income din kasi mga multinationals ang nagtatayo dito sa ating bayan ng mga BPOs. Hindi lang BPOs, pati KPOs na rin, mga knowledge process outsourcing. Hindi naman tayong call centers, pero napakarami rin mga non-voice service sector like accounting, research, legal, medicine, medical, mga scientific researches na dito na rin ginagawa. So, yan ang isa pa rin nakatulong sa ating bayan. Yung mga tinatawag nating milagro na galing sa Panginoon at galing sa langit na hindi pinababayaan ng ating bayan sa ating patutunguhan, sa ating pangangalakal at sa ating ekonomiya. Pangalawa, sinasabi nila na kaya mahihirapan ng Pilipinas makaahon dahil parami ang ating mga kababayan at kinakailangan na natin magkaroon ng massive family control or family planning procedures. Pero ganun pa man din kung titingnan natin dahil sa napakarami ng mga kababayan natin nag-OFW at marami rin mga nagkaroon ng trabaho dito dahil sa BPOs at saka sa mga industrial sector, marami rin naman mga nagtayo kahit na paano ng mga pabrika dito, yung mga mag-asawa, natuto na sila by force of nature na hindi na sila mag-anak ng marami. Kaya kung titingnan natin ang population growth rate ng Pilipinas ngayon, magugulat kayong lahat at tayong lahat na almost 1:1 na lang yung replacement. Kaya nga, yan din ang isang dapat natin pangambahan. Ibig sabihin hindi na madadagdagan ang ating mga kababayan after 30 years or 40 years kasi nga nagwa 1:1 na lamang. Kung may mag-asawa, dalawa sila,
ang napapanganak 2 na lang din lamang. Kaya yun ang isa din binabantayan natin ngayon kasi parang sa Japan, pag nagkaroon ng negative population growth rate, yung ating labor force babawasan at saka at the same time, yung consumers natin hindi nalalago. Kaya hindi rin tayo dapat magamba sa population growth kasi mayroong natural process na nangyayari at huwag sana tayong kumaunti. Dapat madagdagan tayo dahil more people means more labor force and more people means more consumers. Pangatlo, sinasabi nila yung ating politika, napakarumi ng politika sa Pilipinas, napakarami ng korap at napakasama ng sistema, pero ito'y unti-unti na rin na babago. Bakit ikanyo? Tingnan ninyo ang ating political system. Mula nung nagkaroon ng mga electronic system ng botahan at saka bilangan, nabawasan yung mga pandaraya sa sistema. Kaya ang maraming nahalal din na mga maayos at mga kinikilalang mga mamamayan natin na may magandang hangarin at maraming ginagawang maganda para sa ating bayan. Kaya ganun din, unti-unti nababago ang sistema ng politika at gumaganda rin ang mga kalahok sa ating politika. Unti-unting nababago rin ito. Sa darating na mga panahon pa, siguro mas marami pa ang magiging kasapi sa politika natin na mas magaganda ang hangarin at palatuntunan para sa ating pamamalakad sa ating bayan. At panghuli, yung sinasabi nating gobyerno natin, pamahalaan. Ang sinasabi ang gobyerno natin, hindi maasahan, masyadong punong-puno ng red tape, maraming pahirap sa mga kababayan natin. Dahil sa may marami na rin mga politikong maayos na hangarin at mga lideratong maayos ang mga pinag-aralan at maayos ang puso, na itutuwid na rin to unti-unti. Kaya nagkaroon na tayo ng mga anti-red tape authorities, tsaka pinapaikli mga proseso ng pamamaraan para gumanda ang hanap buhay sa ating bayan. Kaya mga kababayan, habang kayo ay nananalig sa Panginoon at hindi kayo nasisiraan ng kalooban at hindi kayo nagiging negatibo, ang masasabi ko lamang, may kinabukasan ng ating bayan at malayo pa ang ating mararating. Katunayan niya, marami nga nang nagsasabi na tayo ay maaaring maging first world country after 20 years. At yan sana ang ating ipanalangin at saka at the same time trabahuhin natin na maging katotohanan itong pangarap na to at direksyon na to. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, inyong dad ng bayan. Yan.